Karunungang Buhay kasama si Pastor Joey Umali dito lang sa 702 DZAS Agapay ng Sambayanan Pastor Joey Umali samahan mo kami rito sa Karunungang Buhay Isang mapagpalang araw sa iyo, kaibigan. Praise the Lord sa muli nating pagniniig dito sa ating lingguang programang Karunungang Buhay. Nais kong batiin ng belated happy birthday ang aking bilas na si Bong Garcia ng Kalumpit, Bulakan. Happy listening kina Sincha Valencia, Rufi Honyosa, Leia Chualong, Daisy de la Paz Pascual at Lodi Ladines. Bilang mga taong nagpasyang sumunod kay Jesus, hindi dapat na tayo'y nangunguyakoy lamang sa loob ng ating tahanan o kaya'y ninanamnam ang glorya ng pagiging kristyano sa loob ng iglesia. Nang tanggapin natin si Jesus, kasama nating tinanggap ang pananagutang masangkot sa tinatawag na paglilingkod kristyano o Christian service. Ano ba ang ibig sabihin ng paglilingkod kristyano? At ano ang mga dapat nating tandaan habang tayo'y nakikisangkot sa paglilingkod kristyano? Ito ang pag-uusapan natin ngayon dito sa ating programang Karunungang Buhay sa pamamagitan ng pagbubulay-bulay sa Lucas G 1 hanggang 12 at pagkatapos ay uh, tatalon tayo doon sa 17 hanggang 20 Babasahin ko ang bagong ang Biblia ng Lucas G 1 hanggang 12 at 17 hanggang 20 Pagkatapos ng mga bagay na ito ang Panginoon ay humirang ng pitumpu at sila'y sinugong dala-dalawa na una sa kanya sa bawat bayan at dako na kanyang pupuntahan. At sinabi niya sa kanila, Totoong marami ang aanihin, subalit kakaunti ang mga manggagawa. Kaya't idalangin ninyo sa Panginoon ng pag-aani na magpadala siya ng mga manggagawa sa kanyang aanihin. Umayo kayo, sinusugo ko kayong gaya ng mga sa gitna ng mga asong gubat. Huwag kayong magdadala ng lalagyan ng salapi o supot o mga sandalyas at huwag ninyong batiin ang sino man sa daan. Sa alinmang bahay kayo pumasok, sabihin ninyo muna, kapayapaan nawa sa bahay na ito. At kung doon ay may anak ng kapayapaan, ang inyong kapayapaan ay mananatili sa kanya. Subalit so, kung wala, ito ay babalik sa inyo. At manatili kayo sa bahay ring iyon, kainin at inumin ninyo ang anumang iahi nila sapagkat ang manggagawa ay karapat dapat sa kanyang sahod. Huwag kayong magpalipat-lipat ng bahay. At sa adin mang bayan kayo pumasok at kayo'y kanilang tanggapin ay kainin ninyo ang anumang inihahain sa inyo. Pagalingin ninyo ang mga may sakit na naruroon at sabihin ninyo sa kanila, ang kaharian ng Diyos ay lumapit na sa inyo. Subalit sa alinmang bayan kayo pumasok at hindi kayo tanggapin, lumabas kayo sa mga lansangan nito at inyong sabihin, maging ang adikabok ng inyong bayan na kumakapit sa aming paa ay ipinapagpag namin laban sa inyo. Subalit alamin ninyo ito, ang kaharian ng Diyos ay lumapit na sa inyo. Sinasabi ko sa inyo, higit pang mapagtitiisan sa araw na iyon ang Sodoma kaysa bayang iyon. Bukod sa labindalawang alagad, isinugo rin ni Jesus sa paglilingkod kristyano o sa Christian service ang pitumpung disipulo. Wika sa unang bahagi ng verse 1 ng ating aralin, Pagkatapos ng mga bagay na ito, ang Panginoon ay humirang ng pitumpo at sila'y sinugong dala-dalawa na una sa kanya sa bawat bayan at dako na kanyang pupuntahan. So pagkatapos nahirangin ang pitumpo, sila'y isinugo. Ganyan din naman sa atin. Pagkatapos na tayo hirangin ni Jesus, dahil sa pagtanggap natin sa Kanya bilang ating sariling Panginoon at tagapagdiktas, isusugo niya tayo sa iba't ibang uri ng pagdilingkod ayon sa kakayahang ipinagkaloob sa atin. Ganito ang wika ni Pablo sa unang Korinto 12.28 At ang Diyos ay naglagay sa iglesia unay mga apostol, ikalaway mga propeta, ikatloy mga guro, saka mga gumagawa ng himala, saka mga kaloob ng pagpapagaling, mga pagtulong, mga mga pamamahala, at ibat-ibang uri ng wika. Bawat isa ay maaaring may magawa dahil sa dami ng gawain sa loob man o sa labas ng iglesia. Wika ni Jesus sa verse 2, Totoong marami ang aanihin, subalit kakaunti ang mga manggagawa. Napakaraming aanihin, kokonti ang aani. Alam ninyo sa kaharian ng Diyos bawal ang tamad. Hinihingi sa bawat mananampalataya na maging masipag at hindi lamang masipag kundi ibigay ang pinakamabuti sa anumang ginagawa sapagkat ito ang isang tatak ng tunay na pananampalataya. Wika sa unang Timoteo 5:8. Ngunit kung ang sino man, ay hindi kumakalinga sa kanyang kamag-anak, lalong-lalo sa kanyang sariling sambahayan. Tinanggihan niya ang pananampalataya at siya'y masahul pa sa hindi mananampalataya. Bakit pitumpo ang hinirang ni Yesus? Mayroong dalawang kaisipan dito. Unang kaisipan, ang pitumpo ay sumisimbolo sa lahat ng bansa. Ayon sa Genesis G, may pitumpong bansa sa daigdig. Ngayon, hindi lamang pitumpo ang bansa sa buong daigdig. Ayon sa UN, sa pinakahuling tala nito ay mayroong 195 na mga bansa sa buong daigdig. Ikalawang kaisipan, ito'y sumisimbolo sa pitumpong matatanda na hinirang ng Diyos upang tumulong kay Moises. Ibig sabihin, inuutosan ni Jesus ang lahat ng mananampalataya sa buong daigdig na makisangkot sa lipunan upang maging ilaw at asin ng sanlibutan na tulad ng ipinangaral ni Jesus sa Mateo 5, 13 at 14. Sinugo ni Jesus ang pitumpu ng daladalawa. Kung kaya't mayroong 36 teams na humayo upang maglingkod. Hindi pwede ang solo flight o lone ranger sa paglilingkod kristyano. Kailangan may kasama. Kailangan ang naglilingkod ay ang buong pamilya. Kailangan ang sangkot sa gawain ay ang buong iglesia. Lalong-lalo na kung ang paglilingkod ay may kinalaman sa tinatawag na works of justice o acts of mercy ang dalawa o tatlong magkakasama ay higit na matatag kaysa nag-iisa. Ang dalawa o tatlong magkakasama sa iisang gawain ay nakalilikha ng tinatawag na synergy kung saan ang pinagsamang kakayahan ay higit ang magagawa kaysa solo-solong pagtatrabaho. Sa synergy, ang 1 plus 1 plus 1 ay hindi lamang equals 3, kundi maaring equals 100 o 1,000 o 1 million. May kaakibat na hirap at panganib ang paglilingkod kristyano. Wika ni Jesus sa verse 3, Humayo kayo, sinusugo ko kayong gaya ng mga kurdero sa gitna ng mga asong gubat. Ang paglilingkod kristyano ay hindi isang picnic o excursion, tiyak na may pagtuligsa, sa o panunupil. Ngunit sa kabila nito, sino mang makararanas ng ganito dahil sa paglilingkod niya sa Panginoon ay hindi malas kundi siyang tunay na mapalad sapagkat tatanggap ng gantimpala mula sa langit. Ganito po ang... Uh, sinasabi ng ating Panginoong Yesus sa Mateo 5, at 12. Mapapalad kayo kapag kayo ay nilalait, inuusig at pinagsasabihan ng sari-saring kasamaan na pawang kasinungalingan dahil sa akin. Magala kayo at magsaya sapagkat malaki ang gantimpala ninyo sa langit sapagkat gayon din nila inusig ang mga propeta na nauna sa inyo. Ano ang pagkakaiba ng paglilingkod kristyano o Christian service sa paglilingkod panlipunan o social service? Makukuha natin ang sagot sa sinabi ni Jesus doon sa verse 9. Pagalingin ninyo ang mga may sakit na naruroon at sabihin ninyo sa kanila, ang kaharian ng Diyos ay lumapit na sa inyo. Sa makatuwid, may dalawang layunin ang paglilingkod kristyano. Una, tugunan ang mga pangangailangang pisikal ng tao katulad ng pagpapagaling ng karamdaman. At ikalawa, ang tugunan ang pangangailangang espiritual ng tao sa pamamagitan ng pagpapahayag ng mabuting balita ng kaligtasan tungkol kay Heso Kristo. Kaya pisikal at espiritwal ang layunin ng paglilingkod kristyano. Ang tawag dito ay holistic ministry. Ang pagtugon sa kabuang pangangailangan ng tao bilang nilikhang may katawan at may espiritu. Hindi sapat na gumaling lamang ang tao sa karamdamang pisikal mahalagang umayos din ang kaugnayan niya sa Diyos at sa kapwa. Kaya't si Jesus, sa tuwing magpapagaling ay inuuna muna niya na ayusin ang kaugnayan ng may sakit sa Diyos at sa kanya gagawin ang pagpapagaling sa karamdaman nito. Ano ang mga tagubili ni Jesus na dapat gawin ng mananampalatayang ng makikisangkot sa paglilingkod kristyano? Una, itapon ang mga abasto. Wika ni Jesus sa verse 4. Huwag kayong magdadala ng lalagyan ng salapi o supot o mga sandalyas at huwag ninyong batiin ang sinuman sa daan. Kumbaga sa naglalakbay, kailangan ay travel light. Suriin natin ang konteksto ng tagubiling ito pinagbawalan ang mga disipulo na maging maluho o marangya sa kanilang lifestyle. Kailangang mamuhay sila ng simple. Ito isang napapanahong paalala, lalo na sa mga Christian NGOs na maging maingat sa pagpili ng mga lugar na pinagdarausan ng kanilang mga gawain. Hindi dapat sa mga luxurious hotels o sa mga lugar na very expensive. Kay rami ng mga Christian ministries ang bumagsak dahil sa maluhong lifestyle ng mga leader nito. Bukod sa mga material na bagay, marami pang ibang abasto ang dapat itapon upang maging epektibo sa paglilingkod kristyano tulad ng abasto ng pagmamataas, abasto ng maikling pasensya, pagiging mapanghusga, pag-aalinlangan, galit, inggit, sama ng loob at negatibismo. Tungkol sa tagubilin na huwag batiin ang sino man sa daan, hindi naman ibig sabihin ito'y maging masungit at kalimutan na ang pakikipagkapwa-tao. Tradisyon noon, ang mahabang batian at kwentuhan ng mga taong nagkakasalubong sa daan. Ibig lamang sabihin Jesus ay hindi dapat sayangin ang mahalagang oras sa masyadong sosyalan sapagkat bawat minuto'y mahalaga sa pagtugon sa pangailangan ng tao at sa pagbabahagi ng ibanghelyo. Mahalagang itanong ng bawat tao at grupong sangkot sa paglilingkod kristyano kung sila'y nagiging mabuting katiwala ng oras. Madalas, doon lamang sa paghihintayan at sa hindi pagsisimula ayon sa oras ay napakarami na nating nasasayang na pagkakataon, lost opportunities. Kailangan nang wasakin ang kulturang ito ng kawalan ng mataas na pagpapahalaga sa oras. Ikalawa, dalhin ang kapayapaan sa mang bahay na pupuntahan. Tagubili ni Jesus sa verse 5 ay ganito. Sa din mang bahay kayo pumasok, sabihin muna ninyo, kapayapaan na wa sa bahay na ito. Huwag magdadala sa bahay na minimisyonan ng kontrobersya o pagtatalo lalo na kung may kinalaman sa doktrina. Hindi natin madadala sa paanan ni Jesus ang sinuman sa pamamagitan ng pakikipagdibate o pakikipagtalo. Maari lamang nating madala sa paanan ni Jesus ang sinuman sa pamamagitan ng paglilingkod na dikta ng pag-ibig. Kung sakali naman na hindi tanggapin ang dala nating kapayapaan at sa halip ay pinakitaan tayo ng hindi mabuti, Ganito ang sinabi ni Jesus sa verses 10 and 11. Subalit sa alinmang bayan kayo pumasok at hindi kayo tanggapin, lumabas kayo sa mga lansangan nito at inyong sabihin, maging ang alabok ng inyong bayan na kumakapit sa aming paa ay pinapagpag namin laban sa inyo. Subalit alamin ninyo ito, ang kaharian ng Diyos ay lumapit na sa inyo sapagkat tinanggihan nila ang kaharian ng Diyos, sa Diyos sila mananagot. Hindi tayo dapat magalit o maghiganti, sapagkat nasa Diyos ang paghihiganti. Ganito ang paalala ni Pablo sa Roma 12.19. Mga minamahal, huwag ninyong ipaghihiganti ang inyong sarili, kundi ipaubaya iyon sa galit ng Diyos sapagkat nasusulat akin ang paghiganti, ako ang gaganti, sabi ng Panginoon. Ang kapayapaan na inalok natin, ngunit tinanggihan ay babalik sa atin. Wika sa verse 6, at kung doon ay may anak ng kapayapaan, ang inyong kapayapaan ay mananatili sa kanya, subalit kung wala, ito ay babalik sa inyo. Sa makatuwid, Kapag tayo'y tinanggihan, lalong ibubuhos sa atin ng Diyos ang kapayapaang hindi kayang abutin ng ating isipan. Ikatlo, huwag hanapin ang sariling kaginhawahan sa paglilingkod kristyano. Huwag maging mapili, makibagay sa taong pinaglilingkuran. Wika sa verse 7, at manatili kayo sa bahay ring iyon. Kainin at inumin ninyo ang anumang ihahin nila sapagkat ang manggagawa ay karapat dapat sa kanyang sahod. Huwag kayong magpalipat-lipat ng bahay. Ibig sabihin, dapat handa ang sinumang sangkot sa pagdilingkod kristyano sa mga haharapin niyang sakripisyo. Naglilingkod tayo para sa kapurihan ng Diyos at hindi para sa ating sariling kapakanan. Kay rami ng mga lingkod ng Panginoon ang nagsimulang tagumpay sa kanilang ministeryo ngunit nang lumaon ay nabigo dahil nasangkot sa mga anomalya ng pagpapayaman. Ang magandang gabay natin sa paglilingkod kristyano ay ang sinabi ni Pablo sa Filipos 3 Jesus upang makilala ko siya at ang kapangyarihan ng kanyong, kanyang muling pagkabuhay at ang pakikisama sa kanyang mga kahirapan na ako'y matulad sa kanya sa kanyang kamatayan. Ikaapat, ang pinakamalaking tagumpay sa paglilingkod kristyano ay ang kaligtasang espiritual sa halip na paggawa ng mga kababalaghan. Pagkatapos ng kanilang misyon, bumalik ang pitumpu na tuwang-tuwa at iniulat nila kay Yesus ang ganito sa verse 17, Panginoon, maging ang mga demonyo ay nagpapasakop sa amin sa iyong pangalan. Nakapagpalaya sila ng mga demonyo na hindi nagawa ng mga apostol. Yun ang itinuring nilang pinakamalaking tagumpay ng kanilang misyon sa ngayon. Maraming ministries ang hinahangaan sa buong mundo sapagkat nakapagpapakita ng mga himala tulad ng pagpapagaling sa mga may sakit, pagliligtas sa kapahamakan, pagpapaunlad ng mga negosyo, pagpaparami ng ani at marami pang ibang kababalaghan. Pagamat pinagkalooban ni Jesus ng kapangyarihan ng mga disipulo na magpalayas ng mga demonyo Ngunit hindi ito ang dapat nilang tunay na ikagalak. Wika ni Jesus sa verse 20, Gayunman, huwag ninyong ikagalak ito na ang mga espiritu ay nagpapasakop sa inyo, kundi inyong ikagalak na ang inyong mga pangalan ay nakasulat sa langit. Ito rin ang dapat talagang pagpursigihan ng sinumang sangkot sa paglilingkod kristyano ng sino mang pinaglilingkuran ay tumanggap ng kaligtasang espiritwal sa pamamagitan ng pagtanggap kay Yesus bilang Panginoon at Tagapagligtas. Tayo'y manalangin. O Banal naming Ama, salamat po sa pagpapaunawa sa amin sa pamagitan ng mga salita ng iyong anak na si Jesus ng tungkol sa paglilingkod kristyano. Panginoon, napakarami pong dapat gawin na ay tumawag ka pa ng maraming mga tao na makikisangkot sa paglilingkod kristyano at susundin ang mga tagubiling aming natutuhan sa araw na ito. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu. Amen. Maraming salamat sa iyong pagsubaybay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan mo, mahal ka ng Diyos kahapon, gayon, at bukas. Pastor Joey Umali, nagpapasalamat sa iyong pakikinig dito sa Karunungang Buhay. Hanggang sa susunod na linggo, tandaan, ang salita ng Diyos ay karunungang buhay at tanglaw sa ating landas, isa isip at isa buhay para sa matagumpay na pamumuhay. Inyong napakinggan si Pastor Joey Umali sa Karunungang Buhay. Pagtunghayan muli ang programang ito. Dito lang sa 702-DZAS, Agapay ng Sambayanan.